So, ang hapunan ngayon ay corned beef. Corned beef pure foods o Argentina na may patatas at saka maraming sandamakmak na sibuyas. So, hiwain ng maliliit na cubes ang patatas. Circular naman ang sibuyas. Saka bawang. Ng hash brown. Nabaon lang. Balbalo ng nilagdating kami. Siyem kapay kidaitan na corn beef. Bawang. Okay. Mas maraming bawang, mas masarap. Bawang nga kadado. Abang lang. Garlic crusher ko. Sa mga pagkakit at tinulawan. Argentina lang ang pinapakain. At ito yung pure foods. Purigo ko yan. Argentina, mas nakalala dyan Pilipinas. Argentina corned beef. Pero hindi natin corned beef na dati ito eh. Ito ni 340 grams, 12 ounce, $10 sa di Pilipinas store. Naalala ka dito yung pure foods corned beef. Kaya so kumaraman na ito eh. Kaya po, ato lang the ingredients na ito eh. Tapos ready ako nga gluto no. Napudo yung tikapon. So, paputo ko ato nga pareho kan. Antigo ato nga pareho. Pagluto ka ato ay fishball. Inawit ko tika na dato. Muna, so mo nang pinagsapula ka ato yung ano pareho. Yung bangki-bangki ko. Antigo ato. Pututan tayo ba ato yung kintika na. Tapos at 50% oil. 50% oil habang nagano 2021 December by expiration. Pero for some other reason, 50% na. Why not? Patatas may prito tayo.
mantika ko. Tapos lang pumuntot. Ating mantika nan. Magkakaroon natin bawang. Parang natin bawang. Ako. Bawang. Sibuyas. Ito lang lang tayo kung kasi natin yung bawang. Dito ka nun, no, ano, lagyan kami kay Dagupan, yung birthday house mo. Ano, mata! Prito ko muna na itang maluta yung sibuyas. Nalutong sa niya patatasan. So, mabalin tayo in of the corned beef on. Corned beef galore. Ah! Sus Mariusep. Tinagan. At dumarupon ko ni ate. Pero dumarupon ang bubukol. Ngayon ito corned beef. Magaling sa elastic spaghetti. Instead of using ground beef, you can use corned beef for your spaghetti. Wow! Hindi mo ito pagmalamanan. Kasi ito itlog maalat kang kamatis.
lang. Naluto ti corn beef, ano pang malam. Dati corn beef ngayon luto tayo kapay. So, nayaman tayo lang ang kamatis dyan. Itlog na maalat. So, dito itlog maalat. 6 pieces for $10 isa. Tomato. And then, maalat. So, I probably need to make 3. So, chives. Itlog maalat is red. But this one has a red plastic. It looks so yummy, Nami. Salted egg, corned beef with patatas, and newly cooked steamed rice. Ganda guys. Ano na po, tada, supper yun.